Magandang araw po. Sana po'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ako po ulit si Obed. At meron na naman po tayong kwentong ibabahagi sa inyo. Ito po'y naganap sa totoong buhay. Ang kwentong ito ay nangyari sa lalawigan ng Batangas. Ito po ang kwento. Ako nga po pala, si Deyang. Yan ang nakasanayang katawagan sa akin. Nakatira po ako dito sa isang liblib na baryo sa may paanan ng bundok mula sa probinsya ng Batangas. Narito po ako upang ibahagi ang isang kwento na dito po mismo nangyari sa may tulay sa may kawayanan na malapit lamang sa aming bahay. Maliit pa lamang ako nang lumipat kami sa aming bahay ng aking lola upang kami na ang mag-alaga sa kanya. Nadestino rin ang aking ama sa isang trabaho na malapit dun. Kung kaya't hindi na rin nag-alinlangan pa si mama na doon na kami tumira. Isa pa ay sabik na rin kaming makasama si lola kahit pa may pagkamasungit at pagka-istrikta si lola. Katulad ng mga lumang bahay na may silong at yari sa kawayan at kahoy ay ganun ang munting tahanan ni lola. Pero kahit ganun, ay meron itong dalawang kwarto. Malawak na sala. Maliit na kusina. At malawak na bakuran na pwedeng paglaruan. At dahil bata pa ako nun, wala pa akong inaalalang kahit na ano, bukod sa laruan at pagkain. Palaging wala sina mama at papa, gawa ng kanilang trabaho. Si lola lamang ang tanging kasama ko sa maghapon at walang oras ang lumipas na hindi ako neto napapagalitan. Sa tuwing lalabas ako ng bahay namin upang maglaro, ay palagi niyang bilin sa akin na bawal daw akong lumabas ng bakuran namin at huwag na huwag daw akong pupunta sa may kawayanan. Masunuri naman akong bata. At kapag wala na akong magawa at pagod na akong maglaro, palagi akong nauupo sa may bakod namin upang magpahangin. Hindi ako lumalabas ng bakuran. At doon lamang ako. Mula sa bakod na yun, tanaw mula doon ang tulay at ang kawayanan. Palagi ko naman iyong pinagmamasdan. Ngunit nung mga oras na yun, ay may nakita akong bago sa aking paningin. May babaeng nakasuot ng puting bestida roon na nun ko lamang nakita. Nakaupo ito sa may tulay na parabang pinapanood ang pagsayaw ng mga kawayan kasabay ng pagsimoy ng hangin. Napatingin ako rito at tila napatingin din ng babae sa aking gawi. Bagamat malayo ang aming distansya mula sa isa't isa, alam ko na nakatingin siya sa akin. Kumaway ang babae sa akin at kumaway din naman ako pabalik. Maganda ang babae. Mahaba rin ang kanyang buhok na palaging nililipad ng hangin sa tuwing umiihip ito. Nakangiti siya sa akin. At syempre, Ganon din ako sa kanya. Deyang! Tinawag na ako ni Lola at umalis na ako sa kinauupuan ko. Sasabihin ko na sana kay Lola at ituturo ang babaeng nakaputi. Ngunit sumenyas ang dalaga. Huwag daw akong maingay. Nilagay nito ang kanyang hintuturo sa may labi na nagpapahiwatig na huwag kong sabihin kay Lola na nakita ko siya. Tumango naman ako at saka kumaway upang magpaalam dahil pinapapasok na ako ni Lola sa loob. Ngumiti lang naman ito sa akin habang tumatango. Hindi ko nga sinabi kahit kanino na may bago akong kaibigan na nakilala. Ayaw ko naman na baliin ang pangako ko sa babae dahil baka magalit siya sa akin. Dala na rin siguro ng pagiging bata ay naging tapat ako sa babaeng hindi ko naman alam ang pangalan at hindi ko naman ganong kakilala. Naging magkaibigan kami kahit pa malayo ang distansya namin sa isa't isa. Palagi ko na siyang nakikita doon at tuwing uupo ako sa may bakod. Wala naman kaming ibang ginagawa kung hindi ang kumaway at ngumiti sa isa't isa. Pero hindi yun naging problema upang hindi kami maging magkaibigan. Araw ng Sabado yun. Bandang 3:00 ng hapon. Nakaupo na ako sa may bakod at naroroon na rin ang babae. Kumaway siya sa akin at ganun din naman ako. Maya-maya pa ay kumuha siya ng bulaklak at hinipan nito ang bulaklak. Lumutang iyon sa ere at sumabay sa hangin. Namangha ako sa ginawa niya. Lalo na nang tangayin ito ng hangin, papunta sa akin, hanggang sa makuha ko ang bulaklak. Tuwang-tuwa ako sa ginawa niya. Inisip ko noon na, diwata ang babae, dahil nakakagamit ito ng mahika. Isa pa'y ako lamang ang nakakakita dito. May mga paminsan-minsan na dumadaan sa may tulay na mga tao. Ngunit tila hindi nila nakikita ang babae. May ilan pa nga sa mga dumadaan na kumakaway sa akin sa pag-aakalang sila ang kinakawayan ko. Dahil doon ay tumibay ang paniniwala ko na isang diwata ang babae. Palaging ganun ang aming sitwasyon. Tuwing 3:00 ng hapon ay uupo ako sa may bakod at kakawayan ko siya. Padadalhan niya ako ng bulaklak gamit ang simoy ng hangin at susubukan ko namang gawin na yun upang padalhan din siya. Ngunit kahit isa ay wala akong napalutang na bulaklak. Nakangiti naman siya habang pinapanood ako mula sa malayo na parabang tuwang-tuwa siya sa pinaggagawa ko. Hanggang sa isang araw, bigla na lamang siyang nawala. Araw ng Miyerkules nun nang umupo ako sa may bakod katulad ng nakasanayan ko. Ngunit hindi ko siya nakita. Nagantay ako sa kanya. Ngunit wala talaga. Hanggang sa tawagin na ako ni Lola. Kinagabihan nun ay may kumatok sa aming pintuan na ilang mga tanod. Kinuusap nila sina Lola at si Mama habang ako naman ay tahimik lang na nakaupo sa may sofa. Nagtanong ang mga tanod kung may nakakita ba o may napansin daw kami na babae na napadaan dun sa amin. Iling naman ang isinagot ni na mama at ni lola. Pagkatapos ay narinig ko na lamang na ilang linggo na daw nawawala ang babae at nailapit na raw yun sa sangkapulisan. Pinag-iingat din kami ng mga ito na kung maaari ay huwag munang lumabas pagpatak ng dilim at palaging tiyakin na nakasarado ang mga pinto. May binigay din silang isang papel kay lola bago umalis. Dulot ng aking kamusmusan ay wala pa akong pakialam sa mga ganung bagay. Kaya naman, hindi ko na lamang iyon pinansin pa hanggang sa nawala na rin yun sa aking isipan. Kinabukasan, ay sabik akong bumalik sa may bakod na palagi kong inuupuan. Napakunot ang noo ko nang makita ako ang babae na umiiyak. Nakaupo ito at nakatakip ang kanyang mga kamay sa kanyang muka. Hindi rin ito nakatingin sa akin. Kaya naman ay bigla na lamang akong nalungkot. Ilang araw ko siyang pinapanood na umiiyak. Dahil doon ay pumasok na sa isip ko na puntahan ng babae. Subalit hindi ko lamang magawa dahil binabantayan ako ni lola. Hanggang isang araw ay napasigaw na lamang ako sa gulat nang humarap ang babae sa akin. Kakaibang takot ang naramdaman ko nun na naging dahilan pa ng pag-ihi ko sa aking short. Nawala na ang maganda at maamo niyang muka. Gulo-gulo na rin ang kanyang mahabang buhok. At ang nakakapangilabot pa rito ay ang malaking sugat nito sa ulo na pinagmumulan ng umaagos nitong dugo. Mabilis naman akong nilapitan ni lola upang tanungin kung ano ang nangyari. Pinapasok na rin ako ni lola kaagad sa loob habang naiwan muna siya sa labas upang siguraduhin na walang nanakit sa akin. Pagkatapos ay binihisan na ako ni lola at pinatahan habang nagtatanong kung bakit ako sumigaw. Hindi ko masabi kay lola. Napipi ako sa tuwing magtatanong sila. Hindi ko alam kung paano sasabihin. Walang lumalabas na mga salita sa aking bibig. Simula nun ay palagi na rin akong nananaginip ng masama. Nakikita ko na siya sa mga panaginip ko na humihingi ng tulong at umiiyak. Duguan pa rin siya at magulo ang buhok. Ngunit wala na siya sa tulay. Minsan ay nakikita ko na lamang siya na nakaupo sa tabi ko. May pagkakataon din nakatabi ko siya sa kama, maging sa banyo, sa kusina, at saan mang sulok ng bahay namin ay nakikita ko siya. Naging dahilan yun kung bakit hindi na ako natutulog sa gabi. Natatakot ako. Nakakatakot na siya. Hindi na siya ang diwata na kalaro ko. Kaya naman ay hindi na rin ako lumalabas ng bahay upang maupo sa may bakod. Hindi na rin ako makakain ng maayos. palagi na rin akong tulala. Dahil dito ay nagdesisyon na sina Papa na dalhin ako sa ospital. Pero pinauwi rin kami kaagad dahil wala naman daw makita na mali ang mga doktor sa akin. Nahihirapan na ako ng mga oras na yun. At isa pa, ay bata lamang ako. Kaya naman gulong-gulo ako sa mga nangyayari at hindi ko alam ang gagawin. Hanggang sa isang araw, hindi ko sinasadya na maihulog ang gamit na nakapatong sa may ibabaw ng kabinet. Inaabot ko kasi ang aking teddy bear na nakapatong sa itaas. At nang mahila ko yun, ay kasabay na nahulog pati ang ibang mga gamit na naroroon. Doon ko nakita ang isang papel na nawala na sa isip ko. Biglang bumalik sa aking isipan ang ilang mga pangyayari na naganap noong mga nagdaang araw. Ang papel na yun ay ang ibinigay ng mga tanod kina Lola noong nakaraang gabi. Ang mas ikinagulat ko pa ay ang litrato na nakaimprenta dun. Siya ang babae. Napaiyak ako sa takot nang makita ko ang litrato ng diwatang nakikita ko sa may tulay. Hindi ako maaaring magkamali. Kamukhang kamukha niya yung nasa larawan. Siya ang babaeng kalaro ko tuwing hapon. Nakita ko po siya sa tulay. Sambit ko nang lapitan ako ni Mama. Tiningnan nila ang papel na tinuturo ko at lahat sila ay nagulat sa sinabi ko. Mabilis naman na tumawag si Papa sa kanyang telepono. At kaagad din akong binuhat ni Mama. Pinakalma ako ni Mama at pinatahan habang hinahagod ang aking likuran. Kinuusap ako ni Mama nang kami na lamang dalawa ang nasa loob ng silid. Tinanong niya ako kung paano at bakit ko raw nakilala ang babae. Dahil sa banayad at mapagmahal na panunuyo ni Mama, ay sinagot ko ang mga katanungan niya. Kinuwento ko kay Mama ang lahat ng nangyari sa amin ng diwata. Hindi ko alam kung anong nangyari. Basta't madami ng mga tao ang dumating at pumunta sa may tulay. May nakita pa nga akong mga pulis at mga taong nakaputi na sa palagay ko ay mga doktor. Bumaba sila sa tulay at hinanap doon ang babaeng palagi kong nakikita. Hanggang sa makalipas ang ilang oras, ay narinig ko na lamang na nagpalakpakan ang mga tao sa labas. Natagpuan na nila ang babae. Buhat-buhat ako ni Mama at ayaw nila akong palabasin ng bahay. Medyo maingay na nun sa labas, kaya naman iniwanan na muna ako ni Mama sa loob ng silid namin, kasama ang aking teddy bear. Ay nanood kami ng TV habang nakahiga sa kama. Nang bigla na lamang akong napabangon nang may kumatok mula sa pintuan. Nagtataka akong napaupo sa may sulok habang pinapanood na bumubukas ang pintuan. Nagulat naman ako nang makita ko ang babaeng kalaro ko. Salamat. Sambit nito. Maganda na siya ulit. Wala na yung sugat at dugo. Nakangiti na rin siya sa akin, katulad ng dati. Hindi na siya nakakatakot. Tinanong ko siya kung paano siya nakapasok sa bahay at kung nahanap na ba siya ng mga pulis. Nakala ko noon na naaksidente lamang siya at ginamot lang ng mga doktor kaya siya nakapasok sa bahay. Binigyan niya pa nga ako ng bulaklak bago siya magpaalam at umalis. Neto ko lamang naalala at napagtanto. Napatay na pala ang babaeng inakala kong diwata. Nakita ko ang lumang papel na may nakalagay na missing at litrato niya ito. Nung naglinis ako ng bahay. Ito rin ang dahilan kung bakit naisipan kong ibahagi ang aking kwento sa inyong lahat. Minsan, hindi lahat ng multo ay takot lamang ang dala. Dito ko na napatunayan, nakaakibat ng kilabot at takot na hatid ng mga ito ay ang malungkot at karumal-dumal nilang istorya. Malay natin, paraan nila ito upang humingi ng tulong. Dahil minsan, mahirap makakuha ng hustisya, lalo na kung walang gustong tumulong. Ang babaeng yun ay si Rebecca. 22 taong gulang. Dalaga. Nag-aaral siya sa kolehiyo at tumutulong sa kanyang magulang tuwing Sabado at Linggo. Noong araw na yun, ay ginabi siya ng uwi at natambakan naman ng trabaho ang kanyang mga magulang kung kaya't hindi na siya nasundo. May isang lalaki nalango sa alak at ganun din sa ipinagbabawal na gamot ang nakakita sa kanya at sa kasamaang palad ay kinahasa siya at itinapon sa tulay. Natuwa naman ako dahil nahuli ang lalaking gumawa nun sa kanya pagkatapos makuha ang bangkay nito sa tulay. Sinong mag-aakala na ang akala kong laro lamang ay makakapagligtas pala ng nagdudusang kaluluwa? Maging aral sana sa lahat ng kababaihan ang kwentong ito. Palaging mag-iingat at hanggat maaari ay huwag lalabas ng mag-isa. Napakahiwaga ng ating mundong ginagalawan. Napakaraming bagay ang mahirap ipaliwanag. Pero nagaganap. Hanggang dito na lamang po. Salamat po sa pakikinig. Magandang araw po. Nais ko lamang pong magpasalamat sa lahat po ng sumusuporta sa ating channel, sa lahat po ng ating tagapakinig, sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga silent listeners, sa lahat po ng ating mga OFW listeners sa buong mundo po. Maraming salamat po. At sa lahat po ng mga nagpadala po ng kwento, maraming salamat po. At kung hindi rin po kalabisan, hindi po, please don't skip ads po. Napakalaking bagay po nito sa amin. At kung meron pa po kayong libreng oras, maaari po bang pakibisita rin po ang channel po ni Boss BK, ang Boy Kapre Aswang Diary. Napakalaking bagay po. Kapatid po natin yan sa pagsasalaysay magaganda po ang mga kwento ni Boss BK. At ang ilan po dyan ay ako po ang may akda. Nais ko lamang pong batiin ng happy birthday po kay Ma'am Ivy Standian. More birthdays to come, more blessings and good health. Happy birthday po, ma'am. Maraming salamat po. Shoutout din po kay Boss Robert Fidelis, dyan po sa may Doha, Qatar. Shoutout po sa iyo, boss. Shoutout din po sa mga taga Darasa, Tanawan City. Shoutout po sa inyo. Shoutout din po kay Ma'am Janet Verga. Shoutout po, ma'am. Kay Boss Romeo Alvarez, shoutout po sa iyo, boss. Shoutout din po kay Boss Dennis Parkon. Shoutout po sa inyo, boss. Sa Marcos family, dyan po sa may Antipolo, shoutout po sa inyo. Mula po kay Boss Fernando Marcos, shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Jerry Montañez at sa mga taga Panabo City, shoutout po sa inyo. Shoutout din po kay Senchan. Shoutout po ito ay mula po kay Boss Jeric Tamor, shoutout po sa iyo, boss. Nais ko lamang pong i-shoutout ang mga anak po ni Boss Sol na si Kuya J-Boy Entuna at kay Sev Wesley Entuna at sa buong Entuna family from Southern Leyte, shoutout po sa inyo. At sa King Solomon Game Farm dyan po sa may Tawid, Maasin City, Southern Leyte, shoutout po sa inyo. Shoutout din po kay Boss Paul Marfe Adlaon, boss, shoutout po. Shoutout din po kay Boss Leo Alcantara, kasama po ang wife niya si Ma'am Jesseline Silayan, shoutout po. Shoutout po kay Boss Robert Fidelis, dyan po sa may Doha, Qatar, shoutout po sa iyo, boss. Shoutout po sa Marcos family, dyan po sa may Antipolo, from Boss Fernando Marcos, boss, shoutout po. Shoutout din po kay Ma'am Annabel Aproebo, shoutout po. Shoutout din po sa may Barangay Kanipaan, Cadiz City, Negros Occidental, kina Boss Rufino Delina, Eric Delina, Warren Delina, Danilo Pasikaran, Lino Pasikaran, Hernan Reboton, Fami Reboton, at sa mga Alvarez family, especially kay Tiyoy Eddie Alvarez at kay Kagawad Bernie Transmonte. Shoutout po sa inyo. Ang shoutout pong ito ay mula po kay Boss Ruel Verano. Shoutout po sa inyo. Diyan po sa may Cadiz City, Negros Occidental, shoutout po. Shoutout din po kay Boss Vincent Dionisio from Ma'am Catherine Fernandez, shoutout po. Shoutout din po sa Manhattan Hamburgers and Restaurant, dyan po sa may Bukandala 3, Imus City, Cavite, shoutout po. Happy birthday din po kay Boss Reggie Bais ng Pampanga. On October 3, more birthdays to come, more blessings and good health, shoutout po sa iyo, boss. Shoutout din po sa Villanes at Ravina family, especially po kay Tandang Elena Ravina Villanes ng Bacolod. Shoutout po sa inyo. Shoutout din po sa mga taga Quezon City from Ma'am Lina De Los Reyes. Shoutout po. Shoutout po sa may Angono, Binangonan Rizal. Diyan po sa mula po ito kay Boss Leo Alcantara. Shoutout po sa inyo. Shoutout din po sa mga anak po ni Boss Sef na sina Patrick at Kale. Shoutout po sa inyo. Ang shoutout po ito ay mula po kay Boss Sef Letran dyan po sa may Qatar. Shoutout po sa inyo, boss. Shoutout din po kay Boss Leonski Gibe. Shoutout din po kay Ma'am Annabel Aproebo. Shoutout po kay Ma'am Annie Viloya. Shoutout din po. Shoutout din po kay Boss Anthony Fidelis dyan po sa may Doha, Qatar. Shoutout po. Shoutout din po kay Boss Joel Christian Cataluna. Shoutout po. Kay Boss John Moises Bongkawil. Shoutout po sa inyo, boss. Shoutout din po sa King Solomon Game Farm dyan po sa may Tawid, Maasin City, Southern Leyte. Shoutout po. Shoutout din po kay Ma'am Feli Raimundo Rivera. Shoutout po. Shoutout din po kay Boss Real Mix Vlogs. May time po kayo, bisita na po ang channel po ni Boss Real Mix Vlogs. Shoutout po sa iyo, boss. Shoutout din po kay Ma'am Julie Ruel, kay Ma'am Raquel Punsalang, Ma'am Melania Ruel. Shoutout po sa inyo. Sa family niyo po, shoutout po. Pus Loreto Ihaan Jr., shoutout po. Sir Ron Pilapi, dyan po sa Kentucky, shoutout sa iyo, boss. Pus Lia Estoque, shoutout. Pus Edison Velasco, shoutout. Boss Roddy TV. May time po kayo bisita na channel po ni Boss Roddy TV. Vlogs niya po sa mountain bike. Shoutout din po kay Boss Red Rosal. Nag-livestream po si Boss Red every Wednesdays, Fridays, and Sundays. May time po kayo bisita na sa channel niya. Boss Lady B73 dyan po sa Texas. Shoutout po. Boss Ed Uy. Shoutout po. Boss Dean Posyumi. Boss. Shoutout sa Boss. Ma'am Liza Arcega. Shoutout po. Ma'am Ivy Standian, shoutout po. Boss Rochelle Abillar, may time po kayo bisita ng shoutout. Rochelle Abillar po. Ma'am Melanie Passion, shoutout. Ma'am Milagrosa Lok, shoutout. Boss Nonoyski, shoutout sa Boss. At yung BFF pala ni Ma'am Jane, si Boss Hershey, shoutout sa iyo. Boss Miles, shoutout po. Boss Lord Olaywa, shoutout po. Boss Rexy Ann, shoutout po. Boss Jesse Joshua Castillo, shoutout po. Mamaya Flores, shoutout po. Boss Queenie, shoutout po. Boss Alberto Liano, shoutout po. Ma'am Michelle Cedron, shoutout po. Ma'am Susan De Los Santos, shoutout po. Boss Ron Ron and Ma'am Lenny Fee, shoutout po sa inyo. Sir Reynaldo Silong, shoutout po. Ma'am Charlene Gumansing, shoutout po. Boss Psychic Scorpio, shoutout po. Ma'am Marianita FL, shoutout po. Boss James Channel, time po kayo bisita ng channel po ni Boss James. Ma'am Maribel Salcedo, shoutout po. Boss Vinci Maya, Boss, shoutout po. Boss Leonardo Manalo, shoutout po. Boss Yumi Cotton TV, shoutout sa Boss. May time po kayo bisita ng channel Yumi Cotton TV. Boss Yoreski Escalona, shoutout sa Boss. Boss Jopa Ibertuco, Boss, shoutout sa Ate Peng, shoutout po. Ma'am Elaine Almera, shoutout po. Boss Supremo Proxy, dyan po sa Cavite, shoutout sa Boss. Ang Blessed na Baka, shoutout po. Ng Christian, dyan po sa Hamburg, shoutout po. Kaya, Sir Alex of Southern Mindanao Creep Experience, shoutout sa sir. Boss Jimmy Pandong, shoutout po. Kay Tata Estong Nestor Bauyon, dyan po sa London, shoutout po. Ma'am Mary Asilar, shoutout po, dyan dito sa UK. Boss Edward Malilin, Boss, shoutout po. Boss Raymond Glover, shoutout sa Boss. Ma'am Iriza Miguel, shoutout po. Shoutout po kay Boss Ricky Gonzalez, kay Boss Bobby, kay Ma'am Milagros Gonzalez, kay Sir Romeo, shoutout po sa inyo. Boss Sai 1986 Vlog, may time po kayo bisita ng channel, Sai 1986 Vlog. Boss Young's Life, shoutout. Boss Russell Ferreira, shoutout. Boss Emsnack, shoutout. Miss Jebel, shoutout po. Boss Choji D, shoutout. Ma'am Liza Arcega, shoutout po. Ma'am Selena Rawato, shoutout po. Boss Francis Maula, shoutout po. Boss Stacy Love, dyan po sa Spain, shoutout po. Boss Mary Tales, may time po kayo bisita ng channel po ng Boss Mary Tales. Ma'am Myrna Boho, shoutout po. Boss Kamandag Pigeon TV, mahilig po sa Alapati, bisita po sa channel po ng Boss Kamandag Pigeon TV. Ganun po kay Boss Titan Love TV. Boss DJ and George, mahilig po sa Bedtime Stories, bisita lang po sa channel po nila. Boss Horseshoe TV, mga vlogs po nila sa Japan, bisita lang siya. Boss J. Palo, shoutout. Boss Pedro Tampo, shoutout po. Ma'am Maria Lizilvaro, shoutout. Ma'am Aubrey Delgado, shoutout sa iyo, sa family po, sa husband niyo po. Boss Camelo Aroy, Boss, shoutout sa iyo dyan, sa mga taga Southern Leyte. Kay Boss Jesse, ang Manila at Horror Stories, may time po kayo bisita lang sa channel niya. Boss Nico, shoutout sa iyo, Boss. Boss Ron Misa, shoutout po. Ma'am Erika Tijano, shoutout po. Boss Angie Tatifuko, shoutout po. Ma'am Ana Sato, shoutout po. Ma'am Eli Cono, shoutout po. Boss Freya Swol, shoutout sa Boss. Boss Resi Madrid, shoutout po. Lutong Bahay ni Ming, shoutout po. Boss Wensi 666, shoutout po. Boss John Reynald Zacate, Boss, shoutout po. Kay Ma'am Lea Velasquez, shoutout po. Kay Ma'am Shirley Carillo, shoutout po. Sa mga hindi ko nabanggit, pasensya po, bawi po ako next time. Naibigan po ninyo ang ating kwento. Pakihit lang po ang like button, pati na din po subscribe. Pakiclick na rin po ang notification bell para updated po tayo sa ating upload. Kung may nais po kayong sabihin, pakiiwan lang po sa ating comment section. Maraming salamat.